morning. Today is October 6. Adi kita yan ito na chapel ito gingawan. Kaya nagtrason kung naanin kita yan na din. O pasyam yan na budoy. Agi daw. Masinga di kita. Anong patrona din Salvasyon. Didahan biyernes na himang rawan na manggihapon dito nga sunod dito at pambibisitahon. Mga baryo-baryo mga kapilya. Dako in Tiupay anong baga. Nahiyo na anay naton ang barangay Gingawan Chapel. Diretso pa na po. Salamat sa niyo pag-imbita. Mga kabuntuan ko ni Cristo, kini nga adlaw maghalad ng misa para ka Florentino Senior. Aton ini ginaampuan ng kakapasalamatan. Kailangan ni iba nagahalad ng plato, pero akamatuuran lang diri itong pagpupulusan ang minatay para itong ato. Pero ang tinuod nga aton na makakahatag gudla para ang minatay ang pagkampo. Katapos tayo ni pagtukuban, itaton na hinin, mako nagitahan panaagian naton yung mga kapilya. Din iton, balay ni Ramano Florentino Tinos, Lolo Tinos Senior ha. Dalagan sa lamay, sa nanato, sa Espiritu Santo. Lagi sa kay tunod na una. Sige, go. Maghinay manhira. Nauna. Tapos nagit kumaon amo latinit kanang kahumay-humayan nga chapel. Amo latin ni kanan Salvador Chapel no. Ini amo latin ang chapel han kiling no. Ini liwat amo latin ni ang kanan kapilya han malagi kay away kanang kapilya Reset Maribi along the road line nira no. O ngan amo na ini liwat an kanan pagok nga kapilya. Oo, time check bodoy, sakto lang pagabot. Alas 10. Oo, ikala. Gunahin kita yan ha, magkikita niyo. Adi kita yan ito na chapel ito na Gingawan. Kaya nagtrason kung naanin kita yan na din ha, may barangay Gingawan itong Tanawan Leyte. May tungod nga maupingaga. Ginimbitar kita. Pero di pa kita maaraw kung hino itong kuan, hino pa itong ika-9th year. Date anniversary. Pasyam yan na budoy. Maring ka man ito niyo. Puro location ini. Di rin baga na kuan. Agi daw. Hinupad tumalaan kuan. Mabilis kita mabili. Hinupad yung tatapos. Mantinos. Mantinos. Florentino, Tinos, Cornejo. Amo na. Masinga di kita. Anong patrona din Juan, ano ito? Nuestra. Ano ito na ini nga? Del Rosario. Dire, Juan, ini nga. Salvasyon. Salvasyon. Oo. Hala ko na kita na di. Mga. Gila. Salvasyon. Man. Actually, didahan biyernes, anak ko hadto baga na himang rawan na manggihapon dito nga sunod dito at pambibisitahon. Iton mga dinhihakuan o mga komba, mga baryo-baryo, iton mga chapel, mga kapilya. So dako in Tiupay baga nahiyo na anay naton ang barangay Gingawan Chapel. Diretso pa na tapos nga kita in masingan amod to na atong plano kay. Ay man del ya. Nakatol. Adi Wilbit, Madelia Himana, Lita. Yes. Kumusta man ni Kuang? Isang kay Tonyo. Nagbuburo balabag lang. So adi kita yan di barangay Gingawan. Barangay Gingawan, Tanawan Leyte. Adi amoy nila ito na elementary. Hello, mapingaga. Lagat sa kay Tonyo. Naabot niya that signal nga kana panapos. Panapos kita. Ano nagmisa na?
Pipinang imbita. Pipinang imbitar. Oo. So, yan nagtitigang natmisa, no? Baga, pausala ako, dire. Barangay Gingawan, Tabon-Tabon, Leyte. Kanang Tabon-Tabon, Leyte na ngayon yun. Hindi rin tanawan. Mabot na kaya na rin. Binurbalabag na kita. Sumakadi kita din yung simbahan, ha. Good morning, Father. Mga kabuntuan ko ni Kristo, kining adlaw nagungara ka mo nga maghalad ng misa pag-ampo para kan Florentino Sr. Lunes na adlaw, usually pa sa Lunes, day off na mga kapal. Pinakay malay na kong babati. Sobrang ako sumana at ako pag-antos at ako sakit na sinusitis. Pero maski sugat na adlaw, bibiling yung pamaagi na magpamisa para makaghalad din pag-ampo pagsilibrar ang Santos na Misa. Ang Misa usa iniya nga magpasalamat pagkaan ang mga padre, magpapasalamat ba na namatyan man kami, siyang nakatuig. Namamatay nga nito sa mga Kristiyano, di na nahihigpitan niya pagkikirupod ng Ginoo. Dili nahihigpitan natong pagkikirupod ng Ginoo, dinhila ang kalibutan, kundi pagkikiusa di dahaiya na ginadian na laki. Amo ito nga, ang kamatayon nito sa mga Kristiyano, grasya iniya, kay ini nga kamatayon inukdan ng atong Diyos. Diri, irayo ang Ginoo. Amo ito nga, aton ini ginaampuan, ng kakapasalamatan, na idanganing gihapon pagsilibra ng Santos ng Misa para natong tugtungan ito na haakon. Ginaampuan natin gihapon pinahagin nga Santos ng Misa, kaya misa na atong pinakaitaas na hatag na sakripisyo para na atong pag-ampo. Ang misa, amo ang atong hingpit na pamaagi na nakakahalat kita ng pag-ampo. Kaya ang pag-ampo, amo ang atong hingpit na ikakahatag na bulig para talaga. Kung namamatyan kita, nagsisilibrar kita ng death anniversary, tapos nganit paglubong, nagpapakamat ng balay. Nadahan yung iba nga nagahalat ni ayo altar, ni plato, kanto, kutsara pinito, surat, kung ano mga putayan pagkaon yan na, tapos may dapa tubig, may dapa coke, Pepsi, kaya tanawon ng kita para pabisan din. Diba? Pero ang tinuod God nga aton na makakahatag gudla para ng minatay ang pag-ampo. Amo ang pagpupulsan nira nga aton sakripisyo, aton buhat din niya kalibutan, ang aton pag-ampo. Pag-iban, yung mga kapanakunan, iya pag-antos, kung ada iya purgatorio, pag-ampo, pagpasalamat, haniya mga buli, haniya inspirasyon, haniya mga buhat din niya kalibutan, nga aton pwede ikabalo sa iya di dahat kinabuyo kadayunan ang aton pag-ampo. Ngan, usa nga maupay nga halad na pag-ampo ang Santos ng Misa. Haiyo pagsimba, deklaro tiyo intensyon. Nagsisimba ko yan na para ang intensyon ni Florentino Sr. Kung hain man na natong hinigugma ng Florentino Sr., ayaw kita pagturaw ng pag-ampo para hindi na kalap. Unta aanay niya kaupo ng Ginoo, yung kakaluuyan, ginpasaylo, hinihigugma. Ipadayan natin yung nga Santos na misa ng pag-ampuhan po.
Kaigan de Florentino, Ginoo, dahil na pagpabuhay na sa ulo ng Tandaia, ay pagkatapos Kapawa. tugoyan kaunta ng lesan na tuwang kalimayaan ang mga martir na ulat ng mga pagkabutog dato kanira ngadto hanggang sulaman paraan na siyudad. Amen. Ang Ginoo madaiyo. Isla ng mga daang Diyos, may anak ng Espiritu Santo, naman ng isa dadat ng marayaw ni Salamat. Oh, katapos tayo ni pagtukob ano, itaton na hinin mako nagitahan panaagian naton yung mga kapilya. Okay. Actually, amugod talaga ito natong plano. Mo pa na lang nga baka nakuha kita hinin ano anay may daan ay panimba so kapilya. So tatan na maagian ni ano, maagian naton na ano pa hindi nga barangay sunod diri kiling budoy. Hindi tikat to na dito dagami. Oo, hara nila balay nila didi. Ano pa yun sunod hinin nga kuan. Inatindiran simba. Kay tapos. Mapila kita. Ano pa sunod nga barangay? Kamaymayan oh. Sunod nga sunod dinit kapilya malat bibisitahon ang Kamaymayan katapos kiling ano? Salvador. Salvador. Tapos kiling Amaligikay kiling Maribe amo na tigadto kita pago. Pag matukobla ka dali. Kati mamaalbum bo. Oh. Sige hala. Kadi na kamo. Kitat na niya nga lang. Ito yun. Din iton. Balay ni Ramano Florentino Tinos Lolo Tinos Senior ha. Senior kami din niya Junior. Ari kita di Ramato ko ba. Kaswa din na hiwilbit. Mga rikuhanon. Mga rikuhanon. Gini mo na yung kusina ito na. Awin niya tigdo na rito ng litson kada ng reunion. May makasya yung tinuo. Ay, lahat pa. Sunod matuod lot. Parang kaon lang kita ito. Baman niya ko. Ako lang parang tadtadit olo. Dahil pa kami magdudlong kung hinot na ako na pag bring home. May dang underground. Pag ito may the music ha. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. Suncake's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Suncake's audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place, he lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, Sankei stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand, together we help this land. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ito pa.
panangkalipura sa penitensya sa kalangit Florentino Senior Purgatorio. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Magpapila na! Ali sa kaitunod na una. Son Kate's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Son Kate's audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know, supporting small dreams in every place. Oo, so tapos na kita pa nga kumaon ano, amulet tinid ka ng kahumay-humayan nga chapel. Oo, masunod lahat ito na Salvador. So ini amulet ini ano na kanan Salvador. Oo, chapel no. Oo, mo feeling amulet baga usa nga mahusay nga kapilya itong tanawan ang Salvador, Barangay Salvador. Sunod hinadak kiling. Oh, kataliwan amod to ano kahumaymayan Salvador ini amulat ng kilinghan chapelhan kiling no. Oh, iniliwat amulat ini ang kanan kapilya han malagi kay. Oh, pero nalakakuha nito atong percentage at battery pa daw. Oo, away din hiton kapilya hiton malagi kay. Sunod hinin Maribi. Oo, away ka ng kapilya hit Maribi along the road line hira no. Oo, kanang kapilya hinin liwat hiton Maribi. Sunod na hini amunaan kanan didto luwata Pago. Oo, daw di pula na. O ngan amo na ini liwataan kanan Pago nga kapilya. Oo, ada kay Sacred Heart ini niya din ni. So yan ano, amin na atong baga nahimo yan ang adlaw an baga panapos ngan paglibot la o baga kadaligad lalo nga baga ginagian nat. Oo, talo sa karong talanay again, this been your friend from another stars. Siyempre ako lagi pa ni Sangkay na mayukbo. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dream, mama. Chup chup. O tiyo ko ng pag-usigin at turtaritsi. Okay. Pero masirat man. Oo, turtaritsi. Okay.